What's up guys? Dito tayo sa kung paano mag-assemble ng grinder at saka yung mini chainsaw. So pag hindi pa kayo nakapanood itong gaya ng pag-assemble ito, sa akin ka lang manood. Ah. Damn! Bisa na natin. Kaya ganito. Focus na. Ito ang mga mini chainsaw, electric chainsaw. So ito yung grinder at saka ito ang ikakabit natin, i-assemble natin ngayon. Sige, come on, let's go. Ganito guys. Ito, grinder. Ito, lagay natin dito. Ito itong guma, yung rubber na black. Ito na. Focus. Ito. Lagay natin to. Ito din. Tsaka yung bolt. Bolt na tawag nito. Dali lang to guys. Ito. Yes, we're going to move tightly para malakas ang kapit. Okay. Ano na natin, straight muna natin. Tingnan natin pag straight na. Yan, so straight na. So proceed tayo. Yan lang, simple. So ito na. What's up? Okay, so next lagay natin tong ito. Lagay natin yung sprocket ba tawag nito. Tsaka ito.
pa. Ito. Lagay natin to dito. Ito din, lagay natin. Lagay muna natin yung kadena. Kadena, dito ang kadena. Okay. Lagay natin dito. So, punta tayo sa likod. Ito. Pause apart. Pause. Okay, ito. Good na. So, good na. Okay na. Next is ito, lagay na din to. Lagay natin to here. Here. Pause. Pause. Okay, bago na tayo matapos, try natin sa kuryente pag gumana ba. Pag hindi gumana, patay tayo dyan. Balik natin. So, paano balik na Manila na nasa Mindanao tayo?
Subukan natin. Pag gumana, okay. Heto na! Heto na! Ano ka nasisira, ulo? Try na natin to ha. Pag gumana ba, pag hindi na. Hindi gumana. Itapon na lang natin. Ready? 1, 2, go! Rock and roll.